What's up guys? Welcome back to my channel. Ngayon guys, another unboxing tayo. Same day lang to guys, yung pagkala kong damit para kunyari ibang araw. So, yun na unbox natin guys ay keyboard, yung mechanical keyboard. Papalitan ko na itong keyboard ko. Gaya ng mention ko yung last vlog ko. Ito. Ayan. So, testing natin itong keyboard ito. Binili ko to ay pinakamurang mechanical keyboard sa Amazon. Link at description below. So, ayun. So, ayun guys, unbox natin. Ito yung box. Laki ng box oh. Na-outing ko na siya kasi natatakot at ang laki ng box. Kasi exaggerated na sila sa box. So, ito yung box. Wala na laman. Mga up to na lang. So, ito yung ating mechanical keyboard, guys. Ayan. Ayan. Magandang tunog nito eh. Siguro. Pero i-check natin. So, ayan. Let's go. Unbox natin. So, ito yung guys yung box niya. Okay na. Ito na. Ayan. Tapos testingin natin yung sounds nito syempre. At kung okay ba. Pinakamura lang ito guys sa Amazon na mechanical keyboard. Wala akong makitang mas mura pa dito. Oh? Kita yung tunog? Natulog na kagad. Ba, hindi ko ba sa kabila? Ayan yung pangkuha niya ng keypad. Pagpapalitan nyo yung mga button. Kaya lumakas. Ayan ito, wala kang laman. So, ito yung pinaka-keyboard niya guys. Wow. Ayan. Ayan, USB. Ito yung pangkuha niya ng ano guys, no? Yung isang button. Kita niyo guys? Ay, wow. Natin yung loob kung mechanical nga. Sagad natin itong isang to. Subukan natin. Ayan, oh guys. Yes, it's mechanical guys. Mechanical. Wow. Ganda guys. Saka tayo yung tunog guys, no? Yan. So yan. Ang ganda ng tunog guys, oh. So yun guys, ito yung keyboard niya, no? Ang ganda. Nakakatuwa yung tunog. Mechanical keyboard. Pagka-gaming ka, oh. Wow! So, ayan, test natin ikabit dito ngayon, guys. Ikabit natin dito at subukan natin. Ayan. Meron din sa Amazon yung mga button na ganito, no? Kung gusto mo i-customize, so palitan mo yung mga letter, may mga color. Okay din siya. Tapos may RGB din to, guys. I-check natin yung test. Subukan natin. Yung kabit natin. Let's go. So, ayan guys. May ilaw siya, no? Kita niyo yung ilaw. Tapos makita ko sa inyo. So, ayan yung ilaw niya guys, no? Ito yung may red, orange, green, blue, at violet. So, ayan. Subukan natin mag-type ng mga ilang, pakinggan nyo guys yung sounds. So, parang ASMR. Ayan. So, yun ang ganda niya, no? Tignan natin yung iba't ibang kulay niya ngayon. Tignan ko dito, nasa site nila eh. FN, tapos ito. So, ito yung isa niyang kulay, guys. Kita nyo? Okay. Maganda. Subukan natin iba. So, kung ano yung pipindot mo lang, ayun ang iilaw. Ayos ah.
Di ba? Kita nyo guys, no? Ganun ka. Hindi natin ilaw pa iba. Ayan pa isa yung type ng ilaw. Astig. Ito. Yung iba pa. Yun. Ang galing. Diba? 50 na ba? Isa pa. So ito yung plain lang siya, no guys. May iba pa dito eh. Sandali. Yung Venushita. Kunyari, pipili natin itong isang ilaw, no. Ito yung ilaw niya, pang gamers guys. Ito lang may ilaw. Pang gamers, escape. Tapos ito. Stig. Ito yung mga pang gamer F1. Basta ito yung lahat. So ito yung nagalaw-galaw siya. Ito yung paiba-iba. Tapos F1. At ito. Ayos siya, no guys, no? Ito parang nakakatuwa to, pero pag gabi, mahirap to dahil walang ilaw. Kailangan lalabas lang yung ilaw niya pag pinindot mo siya, no? Ayan, ayan guys. Ayan, lumabas na kung ano lumabas sa akin. Pero hindi ko yung gusto. Siguro maganda dito ay ito, ayos din to. Ito yung simple lang. Gamers. So yun guys, sa price point niya, itong keyboard na to is recommend ko. Ang ganda. Ang ganda yung mag-type. Ang ganda ng tunog. Di ba? Astig. So on sale siya guys sa Amazon. Nung binili ko to, buwas siya ng halos 30 euro yung retail price niya. Dahil nabili ko sa Amazon na sale is 25 euro lang. Naka-mechanical keyboard ka na. So ayun guys, ang ating review dito sa ating keyboard. Ang ganda. Ang sarap pakinggan. Ang ganda ng mga RGB niya, ba't ibang klase. So, ayun. Kung interesado kayo sa keyboard na to, link at description below. I-check nyo yan guys. Kung pinapanood mo to sa Facebook, please follow my page at like and share. Also sa pag pinapanood mo to sa YouTube channel, consider to subscribe at i-bell mo para updated ka lagi sa aking latest videos. Lagi akong updated, mas updated ako sa YouTube. Ito mga vlog, bago ko mga vlog is ina-upload ko na siya parehas sabay sa Facebook at sa YouTube. So, ayun. Maraming salamat guys sa manonood and see you in the next video. Ayun o! Unboxing, excited na naman ako. Tara samahan nyo ako, bubuksan ko na ito. Huwag na magdalawang isip, pumasok sa aking mga premier. Gamitin ng mga ninja, pati ang mga soldier. Magpa-bounce na magpa-bounce para patok ang mga sounds. Kung nabubulol ka lang, Englishin mo na't i-pronounce. Huwag kang mahiya, ipakita sa madla na ikay nakakatuwa at di nakakaadwa. Ayun no!